Magandang araw Pilipinas, welcome to CNS Vlogs PH. Ayan, may order akong motor dito sa Bukid. Ayan, i-deliver na. Ayan, dito lang yan sa Munting Bukid. Ayan, dahan-dahan lang mga kakon. Ayan, dahan-dahan. Ayan, dahan-dahan lang. Ayan, oh, tingnan mo naman. Ganito yun sa Bukid. Ayan. Ayan, deliver natin yan. Eh, tika, wala mong garahe pala. Ibalik na lang doon. Wala tayong garahe dito eh. No, ibalik na lang kaya dyan sa taas. Ayan, meron kami service na dito sa amin yan. Dito sa aming Munting Bukid. Wow!